Ay, bugas na eh. Bugas ay. Ay, muting ko. So ito po si Muting nga nag-message sa atin. So, siya po ang concerned citizen natin, no? Siya po yung anghel. So pupuntahan natin doon at tutulungan. So let's go. Ito po yung bahay, sabi ni Muting. Dapat talaga tutulungan kasi sobrang hirap. Tas matanda na sila. Let's go. Pero walang tao. Aso lang meron. So hihintayin natin yung may-ari ng bahay. Sa wakas nakita na namin si nanay. Ito palang daan papuntang bahay nila ni nanay. Napakadelikado. Grabe talaga kalisurin sa kain yung bunturin na agyanin pero ni nanayin. Grabe lisurin. Kaduhain ko ragdakin, lubutin ng hugawin, no? Grabe na lupitin. Grabe talaga kasi pero di kami sasukuin. Tangasin namin para bigyan sa namin ng bigasin. Gagamitin na natin ang ating pangangatawan. Grabe tengugin, gidulanin, grabe slirin. Grabe pasa. Grabe kakapuyin. Sigahin natin ilungin. Oh, kita may ilungin ko. Grabe laparin na. Ay, bugas na eh. Bugas ay. Ay, muting ko. Napaluha si nanay pagbigay namin ng bigas. Nay, napay bugas na eh. Napay bugas. Tara. Napay bugas para imo ha. Oh, dara nay. Ay, may hapon ay. Duha ni kasako yung bugas nay. Asa ni butang to nay dirila ni? Eh, para sa'yo. Anak kay bugas. Hello oy. Ato ni sud lang. Okay. Sud. Dina to dia. May bugas, tagaan po tig kwarta para imuhang mapalit-palit nimo na kay paliton, tambal, ha? Maintain man kog sartan 50 mg. Tara. Yang palit lang kog 50 pesos. 40 de kara usa ka adlaw usa mara ka buo. Sige nay. Oh. Unya isip salamat kay taon dong. Ito po yung bahay ni nanay, sobrang liit talaga. Ilang taon ka nanay? Ilang edad mo? 88. 88 po ang edad ni nanay. Unya ba Disyembre 17. Disyembre 17 pohon iyang birthday. Salamat kayo kaninyong tanan. Maluluyon kay mo og kasing-kasing. Wow. Oh, bye-bye. Sana may mga apo or mga anak niya ay kukunin siya dyan at patitiran dun sa bahay nila. Kasi nakita ko kasi yung mata ni nanay, yung pagtulong ko. Ang hirap talaga. Ito yung si nanay oh. Tingnan niyo yung mukha niya. Pagbigay namin ng bigas. Yan. Yung mukha niya talaga nakakaawa. Yung pagbigay namin ng bigas, sabi niya, salamat in taon, oy. Naluluha si nanay.